Pwede mong tanaga. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Asa ng kuan? Wangi-wangi beach. Diyanan ba? Wangi-wangi beach. Wala tayo. Hawak ka kabawo? Asa din ka? Bang! Okay. Okay, salamat ka. Na may egg bread? Wow! Kapila man na? Ano? Ali 50. Oh no! Oh. Kamera? Oh, kanara. Ay, mga tana. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Asa din ang agion ng kuan? Wangi-wangi beach. Wangi-wangi. Ano yan? Wala. Okay, thank you. Oh, boss. Tutuod mo ng kuan? Wangi-wangi beach. Wangi-wangi beach ba? Ha? Wangi-wangi beach. Wangi-wangi beach. Ah. Tutuod mo? Tutuod mo? Kita nagion. Wala? Oh, wangi-wangi. Oh, ano yun? Ano ko na dire? Mga bis narang din sa todo ito. Sudunan dito? Wala rin larat? Wala din ang wangi-wangi. Kaya man ako ng wangi-wangi. Sabi ko, wangi-wangi bits ba? Wala na dire? Kung sabi na natin ako doon, tunahan. Diba, dagang bits dia? May mga beach yan, daghan ka? Pero wala yung wangi-wangi dyan. May wangi-wangi dyan? Wangi-wangi beach. Wangi-wangi. Wala din, nadali din. Ano na, ako na yung wangi-wangi beach. Wala din.